our YouTube channel. For today's video, ang gagawin po natin ay magpipictorial tayo sa view deck. Stopover po yun siya na papunta ng underground river. Doon po sila nag-stop na kumakain. Pero kasi ang kagandahan doon is maganda din po yung view. Kaya try natin doon mag-pictorial. Sa beauty. Buena Vista Beauty.
video na to, please don't forget to Subscribe like and comment. and click the notification bell for more video. Saranghae!